Kunin mo ang remitan mo. Oh no! Magro, ang pita ka ng baliga. Ginawa niyo pa sa mga... Sinaw na. Sinaw. Bawa na, wala kwarta. Kaya nga naman, asa kwarta mo? Kare ba? Okay. Uy, ang problema runin mo ang remitan mo. Dito quarter. Ang bulsa. Wala kwarta karma. Ako lang mabasa talaga kwarta ba? Wala, makulukot mo kwarta. Lagi. Ang dako. Kwarta ko tawag. Kwarta. Naway ko mo kwarta pa. Wapo, wala. Yawa pa rin yung trabaho. Pulot mga sindikato. Para sisira ulo. Bago na po sa kasama. Pumila ko. Hoy mga idol. Na problema si Atsalon. Kailangan ako nagkuhan ka ng kibuyat. Iyang kwarta ko na para remit. Dawa. Niya ako na ba ipatanginlan? Ang taga? Kaya suspect, bigo. Oh, yan, hindi ko lang po rin suspect. Kaya tawara mga idol. Yang kwarta ko, nawagtang. Hindi ko lang po, may nasuspect. Oo, wala po doon. Bigo, nando ko na bigo. Ako may patanginlan ako sa pagtuon mo na ko. Kawatan? No. Kawatan? Kaya patanginlan. Kamu sama kada bigo? Bang lo, amigo? Ligo. Ha? Maligo ka? Mga idol, kita na mo sa Nicolabo, maligo mga idol. Nasi-ar, kurang mo, taligo pa kayo na yun. Ambot na yun, maligo, bentuan na kaya. CR niya, manikaligoan, Nicolabo. Nicolabo, ligo. Tungkol sa ball, Nicolabo. Mga idol, makita naman si Nicolabo, maligo. Ato video si Nicolabo, maligo ha. Migo, kita video, Migo nga maligo ka, Migo. Oh, mga idol, kita may Nicolabo, maligo. Nawa. Oh. Ay si paduli dia kan buang ka. Oh. Buang idol. Ha? Kaya kakuha ka na? Dia na sa trabaho. Bukan sa motor. Ikaw suspek ko na oy. Si suspek, Suspek ko na ka. may kumudol ito, ako suspek. Taro nga. Ito ko. Mangkro na. Ikuha. Wa na suntar. Kwarta mga idol. Ada kwarta. Ada kwarta mga idol. Sorry oh. Wala na kay kwarta. Udah kay kwarta puro na. Oh, puro na. Oh. Di siya dawat ayo gamay ra kuno pertaha idol gamay ra kuno. Ya kwarta gini sa gamay nga dagan kwarta niya. Mga idol, nagkumsukat sa mga idol. Dahil kwarta ko mga idol. Wala sa kwarta. Oh no! Gago. Magro, ang pita ka ng baliga. Ginawa niyo pa sa mga hanggaw. Ay, magagama na. Posible kaya di man ulit mo diya. Ano ba na reklamo si Itulis ko sa mga idol. Kaya na yung TV, tahu yung TV. Tahu yung TV. Ayan. Tahu yung TV. Tudla tayo kwarta. Wah, kwarta dia. Wah, kay kwarta dia. Wah, sa kwarta mga idol. Ato mo taro raw. Hoy, oo nga, kwarta yung gusto. Oh, kwarta. Ay, kwarta oh, kwarta. Uy, di mo na gilapay na kwarta idol nga. Pila mo gusto ng kwarta imong goron di ay mo kay gusto nga kuan di kayo di ay. Wala, kita ko mabuhay pa. Wala, ko mabuhay pa.
Una yun. Dalawa, kwarta kaya. Puno na ako. Una yun, kakuha sa mga anak. Kuha, ka. Ayaw, una, kakuha. Ay, ito mo nila ko kuha. Amado na yung anak, kuha ka ba? Si Kulapo, may suspik sa kwarta pagkawala. Ligo sa Kulapo. Idol ato, si Kulapo ato sundo mga idol. Eric, ako na ilatag sa tampo ka. Naligo. Kaya wala. Pero mga idol, kita lang yung masyo Kulapo, naligo mga idol, oh. Nakaligo sa Kulapo. Oh, mga idol, oh. Kita lang yung Kulapo, naligo. Kaya makita naman yung Kulapo, maligo mga idol. Kaya si Kulapo, gawa-gawa, nagdagoy, pero kamo na maligo. Kita na mga idol. Oh. Si Migo Kulapo, naligo. Oh, naligo si CR, oh. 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 Basa ng buhok, oh. Ligo ni Kulapo, dala. Katuwag din sa karon para kaligo. Mga idol, mga kakoks.